Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol And Tita Tanya Chinita. Hinard lunch ko na si Kathy. Kahit kami pa ni Jem. Ganyan naman kayo. Feel good morning, Colentits. Isa akong fan ng inyong live dramang Mga katas ng nakalipas. Gusto ko lang mailabas itong katas ko. Kasi bigat-bigat na po eh. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Philip ng Pasig City. May girlfriend po ako sa loob ng 8 years, si Jem. Mabait, simple lang ang beauty niya. Pero, grabe, naging consistent po siya sa pag-aalaga sa akin sa loob ng 8 taon. Yung pagka-uwi ko, nilulutuan niya na ako ng pagkain. Bago matulog, minamasahin niya na ako. Kahit pa nagkatampuhan kami, minamasahin niya pa rin ako. Wala na akong hihilingin pang iba. Kaso nagpadala ko sa aking damdamin. Nakilala ko yung malamodel na kagandahan ni Kathy. Yung mga pang FHM magazine. Lagi kang tumitingin dun Basic. Kaya hindi ko na pinalagpas yung pagkakataon. Ako na mismo ang tumapo sa relasyon namin ni Jem. At dito na nagsimulang kumatas. Ha? Ang Tumagas. mga ang aking. Ano? Ang katas. Ano? Dito na, tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ulit. Music. Pasok. Si Mang Kanor kasi namamakaelam ng computer eh. Dito na tumagas sa Ang mga katas. Teka lang, tumalsik yung tinapay. Yan. Hours of Fly.
mag-usap muna tayo. Huwag naman akong binibigla ng ganito. Ayusin natin. Huy, 8 years tayo. Kathy, sinabi ko na sa'yo, di ba? May Mahal ang bago na tawag akong- mo sa akin eh. Mahal ang tawag mo. Sorry, Kathy. Mahal ang tawag. Jem pala, sorry. Tingnan mo. Natawag na tuloy kitang Kathy, sorry. Sino si Gati? Siya yung bago ko. Yung pinost mo? Diba Totoo nagsabi ba na yun? ako sa'yo na tapusin na natin to? Ba't Mahal lang ko. Mahal na mahal mo pa rin ako. Naniniwala ako na mahal mo ko. Please lang. Philip, ayusin natin to. hindi na nga eh. Hindi na maayos to. Luluhod ako sa'yo. Luluhod ako. Please lang. Ano ba, tumayo ka nga dyan? Please lang. Please lang, parang awa mo na. Kulang pa ba yung pag-aalaga ko sa'yo? Kulang pa ba yung mga ginagawa ko para sa relasyon natin? Dadagdagan ko yung pag-aalaga ko sa'yo. Huwag mo lang akong iwan. Sayang yung 8 years. Sayang, di ba? Nag-invest na tayo ng time. At saka may invest na tayo para sa ating dalawa. Philip, please. Bigyan mo ng second chance yung samahan natin. Aayusin ko, promise. Dadagdagan ko pa lahat. Tama na. Please, Huwag na natin sayangin yung oras natin. Total, okay na rin yung 8 years natin, di ba? Yun nga eh. Hindi nga eh. Kakasal na tayo. Alam ko malapit na tayo ikasal. Sige na. Malapit tayo ikasal. Nag-propose na ako kay Kathy. Nag-propose ka? Oo, I'm sorry. Bakit ka nag-propose? Tayo dapat yun. Hindi dapat ibang babae. Ako yung mahal mo. Ako yung 8 taon. Philip. Sorry, pero nawala. Bitawan mo ko. Nawala na. Ano ba? Jem, Philip. Huwag si nakipagkita Cathy. lang ako sa'yo para tapusin na natin to. Alam ko kaya ka nakipagkita kasi gusto mo malaman, gusto mo ikumpirma kung may nararamdaman ka pa sa akin. Alam ko O pwes meron. wala. Wala na akong nararamdaman sa'yo. Kaya tigilan na natin to. Nag-propose na ako sa kanya. By December, magpapakasal na Bago kami. pa lang kayo, ba't kayo nag-propose? Sa akin mo dapat gawin yun. Eh, minahal ko na siya eh. Minahal, kakakilala mo lang eh. 3 buwan pa lang kayo. Wala ka namang pakialam doon. Makakahanap ka rin na lalaki para sa'yo. Wala akong pakialam. Halos mag-asawa na tayo. Kulang na lang sa ating kasal eh. Philip, mahal kita. Ang sakit na nung ginagawa mo namin. Ano ba yung nagawa ko? Philip. Masakaling magbago yung isip mo pagdating ng panahon. Hindi na magbabago ang isip ko. Pakakasalan ko na si Baka Kathy. lang. Andito Huwag mo pa. nang ipilit. Okay na yung 8 years natin. Hindi rin kita makakalimutan dahil doon. Pero okay na yun. Hayaan mo na akong maging maligaya kasama si Kathy. Mahal kita, Philip. Bye, Philip. Opo, Colantits. Mas pinili ko po si Kathy kaysa kay Jem. At nagpakasal kami. Subalit habang nagsasama na po kami ay unti-unti na pong lumalabas ang tunay niyang pag-uugali. Kung dati-rati pagka-uwi ko ng bahay, wala na akong gagawin. Kakain na lang, magpahinga na lang. Ngayong kabaliktaran.
Loves, ano yan? What? What? Ba't ka pa nagtataka? Tamo yung nails ko, bagka ka pa. Polygel nails ko. Yes. Kaka-polygel nails ko lang Please make laba for my wardrobe. I need to Meron wear naman this tayong kasi washing tomorrow. I-washing mo na lang. Hindi to pwede i-washing. Mahal to, no? Sige na, please. Tapos pagkatapos nito, pagkatapos mo mag-laundry, pwede paki-plancha kasi dadalhin ko to bukas. Thank you, babe. Ang ganda ng nails ko, Loves, taga na pagod na ako ng trabaho. O di dagdagan ko. At saka kaya mo yan. Di ba? Strong independent man ka. Tsaka Superman kita. Ito mga muscle mo. Sige na, baby. Ha? Hindi nga Tulog lang ako. Please, mag-nap lang ako. Kailangan ko ng beauty nap. Sige na, please. Pakilaban. Pagising ko dapat nakaplansya na yan. Bye, babe. Sige, taga lang. Sige, gagawin ko yan. Pero ikaw na maghugas ng mga plato, ng mga pinagkainan. Kahapon pa yan. Hindi mo man lang hinugasan. Kahapon pa lang. Dapat 3 days. Sayang yung tubig. Normal man binabayaran mo. Diba, nagtitipid nga tayo. Nag-aambag Yung nga ako kanin sa kutsara, hindi na natatanggal Pag kumakain ka, parang may sumasabit sa dila ko. Hugasan mo na lang yan. Babe, with this beauty, paghuhugasin mo ng pinggan. What the hell? Ano? Nakakainis naman to. Mabuti pa yung si Jem. Mahal, tumayo ka dyan. Tumayo ka dyan. Ako maglalaban yan. Brief mo yan, pero ako maglalaban yan. Hindi na, nakakaya naman sa'yo. Tsaka ang dami mo nang nilaban, Sige ba? Ano sabi mo? Dami mo nang nilaban, Ayun na. Hoy! Nakakahiya, ganun talaga pag partners. Gawain ng babae yan. Ako na yan. Tayo ka na dyan. Sige na. Hindi ka mag-computer ka doon. Maglaro ka. Inaantay ka na ng mga Hindi. Papagod na ako. Tsaka sige, ipaplantsahin ko na lang yung ko. Stop! Huwag mong isaksak yung plancha. Ako magpaplansya niyan. Tsaka kumain ka doon. Andun na yung paborito mong itlog na may cheese, na may sibuyas, kamatis. Alaga? Andun na rin may ketchup. Ha? Love you. Paswerte ko naman sa'yo. Siyempre. Sige na. Yung paborito ko pa talaga yung niluto mo. Siyempre. Mahal mo ako. Oo naman. Mahal na mahal kita. Mahal kita. Sige na. Laro ka na doon. Tampuhan kami noon ni Kathy Colantits. Talagang binamasahin niya pa rin ako sa gabi. Pagod na pagod ako, pero itong isa, si Kathy. Babe, please massage. Here's the oil. Pagod na Please na nga ako I-massage mo lang ako. Ang sakit dito sa may clavicle ko. Clavicle! Ano yung cubicle? Clavicle! Ano to, CR? Sige na, babe. Massage mo ako lang. nga dapat i-massage mo. Sige, massage kita. Wow! Ano yun? Ako dapat i-massage mo. Galing akong trabaho. Pagod na pagod din ako Mas pagod ako, tsaka mas malaki yung kita ko, no? Kaya dapat sa akin yung massage. Sige na, pagkatapos mo akong i-massage. Sige, massage mo rin ako. Pero scam lang yun. Okay, massage mo ko. Dali, Sige, dito sa massage kanan. kita. Sige, dali. Ito, ayan, idiin mo pa yan. Yan, ganyan? Yan. A few moments later. Labs. Uy. Labs, ako naman i-massage mo. Na-massage na kita. Whole body pa talaga. Labs. I-massage mo naman ako. Pagod din ako Labs naman natutulog yung tao Meron pa akong shift bukas Stop! I'm sleeping. Buwisit ka naman. Ano ba yan? Scammer mo naman? Kakainis. Mas mabuti pa yung si Jem. Surprise! Ginawa kong parang spa yung bahay. Okay ba yung Kaya lighting? palang bango. Yung mga scented candles na regalo mo sa akin, yung mansari natin, sinindihan ko. Ayun, Dapa ka na. Ayan na,
Pero gusto ko walang boxer at brief ha. Para all the... All the way ba to? Alam na alam. Tinanong, sinabi mo na all the way. Sinundan ko lang eh. Dali. May ano ba tayo? May extra service ba to? Kala ko ba pagod ka? Depende sa... Depende sa... depende. Basta, dapa ka na dyan. Magkano upa mo sa akin? Sige na. I-limit ko naman na lahat sa'yo eh. Dito? Ayan, yan. Gusto mo to siko yung gagamitin? Ayan. Ang dami mong lamig. Aray ko. Ang layo, Col, ang tits, di ba? Ibang-iba sila. At inaamin ko po, nagsisisi na ako kung bakit ko pa pinakasalan itong kati na to. Kasalanan ko rin naman nadala ko sa emosyon. Maganda, sexy. Pero anong gagawin ko? Hindi naman tumutulong sa akin. Walang pag-aalaga at pag-aaruga sa akin, hindi katulad ni Jem. At ang hirap pa dahil ang mahal pa naman ng annulment dito sa atin. Dahil po doon nagme-message ako kay Jem kaso naka-auto-block na pala ako. Naghanap ako ng paraan sa pamilya niya pero galit din po sa akin eh. Ang last option ko po yung kaibigan niya. Sige na, tulungan mo naman ako. Wala na akong magagawa dyan kasi ayaw kang kausapin ng friend ko. Teka lang, kausapin ko ha. Friend, ano tumatawag nga yung ex mo? Ano ba? Kausapin mo ba to? Si O ba't Philip? daw siya pala tawag? Anong kailangan niya sa akin? Wala. Taka lang, kausapin ko. Hello, ano daw ang kailangan mo? Pakisabi na namimiss ko na siya at nagsisisi na ako sa ginawa ko sa kanya. Sabihin mo gago siya. Sasabihin ko ba yon? Narinig mo, di ba? Yung may sasabihin ko? Oo nga, Trixie naman eh. Murahin mo pa. Hoy! Ogag ka! Ha? Yan ang sabi niya? Oo, dubayan mo na ngayong friend ko. Naka-move on na to eh. Ikaw, yan na pinili mo, di ba? Yung parot na babaeng yun, di bagay sa'yo yan. Buti nga sa'yo. Please, Trix, kausapin mo. Sabihin mo na kahit closure na lang. Nasabi mo ba, Mars? Mars, sabihin mo pag hindi ikaw talaga mananagot sa akin. Sabi ko na. Narinig ko naman dito ako eh, di ba? Magkatabi tayo eh. Ba't di na lang kausapin mo kasi? Ayoko nga. Bakit ko pa pala utos? Kausapin mo na lang kaya. Ayaw mo ba? Ayoko. Alam mo, sayang yung energy ng ibibigay ko dyan, no? At saka, ano ba, bakit kaya siya biglang, oo? Hello, bakit ka raw biglang mapatawag? Nagsisisi ka? Anong meron? Yun na nga eh. Sabihin mo nagsisisi na ako at pakisabi sa kanya na kung Tanong mo ba't siya pala iyak? Ba't ka raw pala iyak? pakisabi na lang na Sabi mo arte lang niya yan. Arte-arte ka lang daw. Pwede naman sabihin mo na lakas ng rekta. Naiinis na ako eh. Ginawa pa akong parot dito. Eh, di ba kaibigan, pag nangutang ka nga, hindi ko nagbabayad. Okay, sige na. Ayun na. Hello. Sabi mo, bye. Bye. Andali kasi gusto ko lang masabi mo sa kanya na siguro sa next life siya pipiliin ko kasi nagsisisi na ako. Dapat siya pinili ko. Hello, di ba siya pipiliin Mars, no? Sa next life, yak. Yak daw. Nagsisisi na ako eh. Deserve, sabi mo, deserve. Deserve daw, deserve. Thanks, Mars. Baka pwede niya pa ako kausapin. Alam ko nandyan siya. Please. Please. Sabi mo, no. No!